Hello guys, magandang gabi ulit sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nandito ulit tayo sa ating weather analysis ng araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Nobyembre 7 hanggang 9, 2022. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Puntahan na natin ang pinaka-latest GovSat ng araw nito ng Lunes hanggang bukas Martes. Meron pa rin tayong hanging amihan sa may Batanes at Babuyong Cabo Islands. Kasama po ang coastal waters po ng Hilagang Ilocos Norte. At dito sa tabi niya, lalo na po sa may Hilaga at Silangan, bahagi po ng Cagayan at Isabela, meron po tayong shear line. Ito po ay dulong buntot ng frontal system na nasa may east of Japan. At ito pong mga kaulapan, mga thunderstorms, bibigay po ng mga ulan, lalo na po sa may coastal areas po nitong mga areas na binanggit natin. At medyo kumakapal po na yung gabi. Papakita natin sa inyo na yun sa latest satellite information in just maya-maya lamang. At ito po ay nag-extend rin po sa may Aurora Province. Samantala, ang silangan bahagi po ng Northern Quezon, Kabikulan, silangan bahagi po ng Kabisayaan. Ang coastal waters po ng Silangan Mindanao ay meron po ang tinatawag nating warm easterly surface wind flow or easterlies. Magbibigay rin po dyan mga padaan-daan pong mga rain showers and thunderstorms. Alam po natin na sa mga panahon na ito, kahit walang bagyo, nandyan pa rin madalas ang mga pag-ulan, lalo na po sa hapon ng gabi, dahil po sa localized thunderstorms, at itong easterlies at shear line. Kasama din po yung hanging amihan. At lalong mas malakas po na yun dahil po meron po tayong La Nina. Mataas pa rin po ang La Nina, nasa more than 90%. At magpe-persist po ito hanggang sa darating pong Pebrero, Marso, Abril. Okay, hanggang dyan na lang po ang duration ng La Nina. But expect pa rin natin hanggang sa Mayo o Hunyo, nandyan pa rin po yung epekto. Dahil hindi naman po ito weather system, ito ay isang climate system. So pag natapos na ang La Nina, meron pa po yung extension ng 2 o 3 buwan na yung epekto niya ay makakanasan pa rin natin. Okay? So still, nandiyan pa rin mga sobra-sobrang ulan. Gaya na yung taon, sobra-sobra na po yung mga ulan na binubuhos po sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, lalo na po sa may Visayas, Mindanao at dito rin po sa Kabikulan. Okay, so wala pa rin at this time. Ang good news po ay all clear po sa eastern o silangan bahagi po ng ating bansa, sa may Western Pacific, mula sa Guam, hanggang dito po sa may Marshall Islands. Wala po tayong natatanawan na sama ng panahon o bagyo na posibleng mamuo sa loob ng 1 linggo. Okay? At ito pong surface trough at IDCJ, hindi naman po siya conduit para magkaroon ng panibagong LPA as of this time. For next week, baka meron pong mag-form na LPA but wala pa pong pinapakita na mag-cause po itong pangamba or mag-cause ng threat sa ating bansa. Ito po yung ating fast animation. So nakita po natin yung shear line. Nag-generate po ito ng mga localized thunderstorms dito po sa may silangan bahagi po ng Cagayan Valley, lalo na po sa may Philippine Sea. So, hindi naman po siya tatagal at in the next 12 hours, baka malusaw lamang po ito. Dito naman po sa Kabikulan, may mga dumadaan po mga cloudiness na magbibigay po ng mga ulan. May mga kasamang thunderstorms din po yan. At magdala naman po kayo ng payong hapon-hapon o gabi. Dahil po, nandyan po ang threat ng mga pag-ulan. At nakita po natin dito sa zoom-in satellite animation, mula bandang alas 2 ng hapon hanggang ngayong alas 8 ng gabi, ay nandyan pa rin po yung mga makakapal po ng mga localized thunderstorms na dala nitong shear line. Okay? So, medyo multi-complex po itong mga thunderstorms. Okay? Multi-thunderstorms. So, magbibigay po dyan mga ulan dito po sa karagatan po sa silangan po ng Cagayan Valley. At dito naman po sa Kabikulan, may mga papalapit pa rin mga rain clouds, mga thunderstorms, magbibigay ng mga ulan sa Kabikulan, lalo na po sa may Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, Albay, at Sorsogon. So, inaasahan po natin mga thunderstorms na yan dahil po sa meron po tayong warm easterly surface wind flow hanging silanganin. Dito rin po sa may Eastern Visayas, meron rin po mga thunderstorms at iba't ibang bahagi po ng Kabisayan at Mindanao, mostly due to
yung tinatawag nating localized thunderstorms. Okay? At tingnan naman natin yung ating rainfall accumulation forecast hanggang Huwebes. So, nakikita po natin na dito po nakakonsentrate yung mga ulan na dala po nitong shear line sa may eastern seaboards ng Cagayan Valley hanggang sa may coastal areas niya. At affected din po ng samantala dito po sa may hilagang Quezon, sa may coastal areas po mula sa area po ng Mauban, okay, Infanta, General Nakar, ay mga inaasahan po natin mga thunderstorms din po dyan, dulot po ng hanging silanganin at affected din po ang coastal areas po ng Kabikulan, kasama po Catanduanes. Ang iba po, lalo na sa hapon ng gabi, makakapenetrate din po yan sa inland areas po ng Kabikulan like Naga City, Iriga City, Legazpi City. Although Legazpi mas prone sila dahil malapit po sa coastal waters. So kapag dumating po itong easterlies ay natural magbibigay po ito ng mga thunderstorms sa area nila. Ganyan din po sa silangan bahagi po ng Kabisayaan, samantala ang Mindanao at Visayas at Northern Palawan, ito po ay mga ulan, dala po ng konting hanging silanganin dahil pagdating dito ay medyo mahina na po. But it will be mostly dala po yan ang tinatawag nating localized thunderstorms. Okay? At pag-check natin yung pinaka-latest wind at pressure, at kung i-check natin ang pinaka-latest at kung i-check natin ang pinaka-latest na wind at pressure forecast, ay hinasahan pa rin ang generally easterlies ang mag-prevail po sa ating bansa, lalo na po yung eastern sections ng ating kapuluan. So, bukas ng hapon, ayan po ang easterlies. Wednesday ng hapon, Miyerkules ng hapon, nandiyan pa rin yung easterlies. Hanggang sa Huwebes ng hapon, umiiral pa rin yung hanging silanganin. Okay, so, from time to time, lalo po sa hapon ng gabi, nandiyan pa rin yung probability ng mga pag-ulan. Okay, so far so good. For this week, wala pa pong tropical cyclone formation or LPA na posibleng mamuo. So, dyan muna natin tinatapos ang ating latest sa ating weather analysis ngayong araw po ng Lunes at babalik ulit tayo sa Miyerkules upang ibigay sa inyo ang pinaka-latest sa ating panahon. Again, ito si Mike Padro nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser at maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.